Nalalapit na yung shoot mo as a wedding videographer. Uy, congrats! Maybe first time mo lang siguro o baka pangalawa mo na to. O baka ito na yung pinaka big break mo para maipakita mo na kaya mo rin mag-shoot ng wedding. At dahil nga bago ka pa lang, posible na mag-isa ka. Pwedeng may assistant ka or pwede rin wala. Excited ka pero deep inside medyo kinakabahan. Baka hindi mo makunan yung mga dapat mong kunan. O baka may mismo yung mga importanteng eksena. Alam mo naman dito sa wedding, mabilisan. Kailangan mabilis kang gumalaw. Alisto ka at dapat alam mo kung ano yung dapat mong kunan. Pero huwag kang mag-alala. I-guide kita sa mga dapat mong gawin. Ituturo ko sa iyo yung mga shot list na kailangan mong makumpleto. Ituring mo itong isang libreng workshop. Makinig ka lang at ipaliliwanag ko sa iyo sa pinakamalinaw na kaya ko. Ready ka na? Hindi ko i-advise sa'yo yung mga medyo obvious. Like magdala ka ng memory card, dapat meron kang backup na battery, dapat alisto ka, dapat lagi kang handa. No, wala kang matututunan sa ganun. Gusto kong maging isa tayo. I mean kung nasa ang sitwasyon ako, nandun ka rin. Kung paano ako mag-shoot, paano ako dumiskarte sa bawat eksena, yun yung gusto kong makuha nyo. Kahit ano pa yan, mapa-birthday man, o kasal, o debut, o mga corporate events. Applicable to sa lahat. However, meron tayong requirements. Don't worry, hindi kita sisingilin. Wala akong ibibenta sa'yo na mga online course or kahit ano, libre to. Kailangan marunong ka at least basic editing. Mapa Adobe Premiere man yan, DaVinci Resolve or kahit sa Final Cut, basta yung mga basic editing, dapat alam mo. And let's say na-acquire mo yon. Let's say marunong ka mag-edit and para din dun sa mga hindi pa marunong mag-edit, don't worry, kahit papano makaka-relate pa rin kayo. Pero syempre, mas malaking advantage ng mga marunong mag-edit. Sa editing kasi, dun mo malalaman kung ano yung mga shots na mas kailangan mo at yung mga shots na pwede mong isantabi na lang. At para sa mga baguhan na medyo nasilaw sa mga iba't ibang effects at saka sa mga heavy transitions, sorry, hindi nyo yun kailangan dito. Magpo-focus tayo sa story, kung paano tumahin ng story at paano to ipakita sa video. So ito na, ang mga keys na kailangan natin sa pag-e-edit ay simple lang, ang A-roll at ang B-roll. Ang A-roll, ito yung primary footage na nagdadala ng kwento o nagbibigay ng kwento. Sa wedding, ang mga A-roll ay ang homily ni father o kaya ni pastor, mga wedding vows, mga speeches at yung mga interviews. Kasi sila yung may audio, sila yung may kwento. Ang B-roll naman ay mga supporting shots. Ito yung mga nagpa-flash na mga video clips habang nagkikwento yung A-roll. For example, ako na nagsasalita, ako ang A-roll. At yung makikita nyo ngayon na nagpa-flash ngayon sa screen, ito ang mga B-roll. Minsan ang B-roll na to ay may kinalaman sa kung ano yung sinasabi ko at ano yung kinikwento ko. Pwedeng related sa kung ano yung sinabi, pwede rin hindi. Bago tayo magpatuloy sa kung paano mag-shoot, ipapakita ko muna sa'yo kasi napaka-importante nito. Nandito tayo ngayon sa Adobe Premiere Pro. Ito yung timeline natin. Itong color brown, ito yung A-roll, ito yung homily ni father. Medyo mahaba to pero kukuha lang tayo ng ilang line dun sa mga sinabi niya. At ito yung napili ko. Pakinggan natin. Ang araw na ito para kina John at Roan ay magsisilbing pinakamagandang regalo at pinakadakilang biyaya ng Diyos. Yan ang ating A-roll. Ngayon, ang sunod nating gagawin ay lalagyan natin ng B-roll sa taas. B-roll na magpa-flash habang nagsasalita si Father. Sa timeline ko dito ay mayroon lang mga nakareding B-roll. Ito yon. Actually madami siya pero pili lang tayo ng mga ilan at ipapatong ko na dito sa ibabaw ng A-roll. Ngayon, panuurin na natin. Ganito yan. Ang araw na ito para kina John at Roan ay magsisilbing pinakamagandang regalo at pinakadakilang biyaya ng Diyos. Nagets nyo, di ba? Kahit medyo baguhan ka pa lang sa editing, I know maiintindihan mo to. Ngayon ganito na siya sa timeline ko. Ang dami ng layer. Sorry huwag kayong malilito. Madali lang yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung saang part ko siya inilagay. At eto yon. Ang araw na ito para kina John at Roan ay magsisilbing pinakamagandang regalo at pinakadakilang biyaya ng Diyos. Pinutol ko na doon para hindi makopyright kasi may music na siya. Ito yung sample ng buong timeline ko. So itong nasa baba, ito ang music. Ito namang nasa ibabaw niya, video at saka audio,
Ito yung mga A-roll natin. At itong nasa taas, lahat yan ang B-roll. Pinagsama-sama ko lang dito para mas madali nyo makita. Pero ang totoo, kapag nag-edit ako, mas makalat ang B-roll. Merong mga nasa taas, patong-patong, yung iba natatabunan. May ibang mga B-roll kasi na medyo hindi ko type, tatabunan ko na siya ng iba pang B-roll na magugustuhan ko. Along the way yon habang nag-edit ako, ako na yung magde-decide kung ano yung papatungan ko, ano yung tatanggalin ko. Kung may nafe-feel akong hindi bagay, tsak na matatabunan din yon. Tanggalin ko muna yung music para wala tayong copyright. Papakita ko kasi sa inyo yung isang part dito. So, tanggalin ko na yung music, na-delete na. Ngayon, itong part na to, itaas natin ha. Yan, para makita nyo, ito ay vows ni bride. Pakinggan natin muna ng konti ha. Ngayon ko lalo napatunayan na God really moves in mysterious ways. Because I am now looking at the boy I've been in love with since I was just a kid. Okay, ibaba ko muna siya ha. Dahil pinagsama-sama ko na yung B-roll, natabunan na pati yung second angle. Ang second angle kasi ay ito. Natabunan na siya ng B-roll kasi binaba ko. Huwag na lang kayong malilito. Parang ganito yan eh. Tataas ko tong mga B-roll. I-extend ko ngayon tong second camera. Pag tinanggal ko yung B-roll, ito ay second angle. Pag dinilit ko yan, ito yung unang angle na pinakita ko sa inyo. Pag ibinalik ko naman siya, dalawang anggulo yan. So, pag pinatong ko ngayon yung B-roll dito sa ibabaw, ganito na yung magiging itsura niya. Pakinggan din natin ha. Ngayon ko lalo napatunayan na God really moves in mysterious ways. Because I am now looking at the boy I've been in love with since I was just a kid. Even now, I can't believe that I'm marrying my childhood crush. Iyon. So yun lang yung gusto kong ipakita sa inyo. Yun lang yung requirements. And sabi ko sa inyo, kahit di kayo marunong mag-edit, I know maiintindihan nyo. At dahil medyo naintindihan nyo na yon, punta na tayo sa kung paano naman mag-shoot. Darating ka sa event at ang una mong isushoot ay details. Yung ganito, ganito, ganito. Oops! Teka, actually hindi talaga dapat ganyan. Ayokong makonfuse ka. Hindi tayo magsushoot ng power intro. Sa ngayon, wag mo munang pahirapan ang sarili mo. Tandaan mo, mag-isa ka lang. And let's start with the basic. At hindi mo pa kailangan yung mga power shots na ganyan. Simplihan mo lang. Ilatag mo yung lahat ng mga details, flat lay. Kung gusto mong medyo solo shoot, kunan mo lang ng iba't ibang angulo, mga 2 to 3 angles. Sapat na yon. Then, isang set lang ng ring shots. Or kung may time ka at gusto mo magdagdag, nasa sayo naman yon. Samahan mo na rin ng bouquet, coat, at yung gown. Then, tama na yon. Mag-establishing ka na kung mayroong time. Siguro mga 5 sets. Depende sa'yo. Or depende sa pagkakataon. Kung may makita ka ng mga candids like taong naglalakad, yung mga paparating, go lang, maganda yan. Walang bilang ang shot sa ganito. Hanggat meron at kaya mo pa, at sa tingin mo, kailangan mo pa, go lang. Isama mo na rin tong pagme-makeup, maganda rin tong tignan sa mga video. Yung beauty shots, pogi shots, nako, konti lang. Again, wala tayong power intro, hindi mo kailangan ng madaming ganyan. Mga ilang sets lang na sa tingin mo sapat na, okay na yon. And kapag ako nga yung nag-e-edit, mas marami akong inilalagay ng mga scenery na gaya ng mga ganito kaysa sa beauty shots. Wala lang, mas feel ko lang tong ganitong eksena. Nagseset kasi siya ng mood sa video mo na parang kalmado lang, chill lang, yung mga natural lang tignan. Don't get me wrong ha, naglalagay din ako ng beauty shots. Hindi lang ganun kadami. Minsan ang gusto ko nga yung beauty shots mukhang hindi beauty shots, yung naka-tripod lang. Parang ganito. Steady lang, minsan nilalagyan ko rin ng lapel si bride kapag nakikita ko na medyo maboka siya, I mean madaldal o kalog. Maganda yon para makakuha ka ng mga soundbites. Hindi ko pala nabanggit sa inyo kung anong soundbites, ay di alam nyo na yon. Parang ganito. Waki, video yan te. Ay, ay, ay! Then here comes the A-roll. Interview kung ito yung style mo, vows kung ito naman yung gusto mo. And kahit wala ito, kung hindi naman SDE, kung ang gusto mo yung magkaharapan sila na nagbabatuhan ng mga vows, okay din yon. Nasa sayo naman yun eh. Ikaw ang magdi-decide kung ano yung gusto mo at kung ano yung fit sa style mo. Pero magagawa mo lamang itong vows na to sa preps kung pwede silang magkita o kaya later pagkatapos ng ceremony. Kapag kasama na ang mga abay, hayaan mo lang na nandun yung lapel kay bride o kaya kay groom.
Kasi sometimes nandito talaga yung sound bites. Like maririnig mo yung mga ganito. Susuot ka later! Ulitin mo rin lang para sa groom side. Tanong, ano kaya ang size nito? Then kapag nag-change na into gown, dagdagan na natin ng beauty shots, mga abay, kagaya rin ng flow na ginawa natin kanina. And then yung family. And here comes the A-roll again. Message from the parents. Kasabay na to ng family photoshoot. Ngayon punta tayo sa simbahan. Pagdating sa simbahan, ulitin lang natin yung proseso. Candids, kuhanan mo yung mga dumadating, kuhanan mo yung mga nakapila, yung mga nagchichikahan, and then isama mo na rin yung bridal car at si bride na nasa loob. Pag naglakad na yung entourage, si groom lang ang kukunan mo. Kung gusto mong kunan din si best man, nasa sayo. Kasi siya yung unang lalakad. Since mahaba yung aisle dito sa simbahan na to, nakakakuha ko ng 3 angle kahit isa lang yung camera ko. Pero hindi ko naman sinasuggest sa inyo na gawin din ito. Lalo na kung maikli yung aisle, stay ka na lang sa position mo. Basta ang mahalaga, makuha mo yung paglakad niya. Tapos mag-candids ka na sa mga taong nakaabang. Ngayon, paano naman yung mga lakad ng mga ninong at ninang at mga abay? Well, hindi mo na kailangan kunan yon. Yung buong lakad ng entourage, kukunan mo lang yan kapag full video ang usapan nyo or full video yung offer mo sa kliyente. And since highlight ang pinag-uusapan natin or parang SDE style, hahanapin mo lang talaga kung ano yung highlights, which is yung groom, yung bride, and the crowd. Regardless kung bisita sila, ninong o ninang, kahit sino basta may reaction. Kahit nga yung paglingon lang nila, moment na yun eh. So for me, yan ang highlights. Then here comes the A-roll again. Ang part na to ang pinaka-importante. Ito na ang homily ni Father. Make sure na maayos yung audio mo, nakaanggulo ka ng maayos, at pakinggan mo ang sinasabi ni Father. Kasi minsan, by just listening, makakaisip ka ng mga idea or scene or B-roll na babagay sa mga sinasabi niya. I don't want to be specific, pero malalaman mo yan on your own. Try mo. And after vows, malaya mo nang gawin ang kahit na anong shots na gusto mo. Reaction, mga glide, pang B-roll, lahat yan. Until sasaksihan ng sambayanan ang kanilang kauna-unahang halik bilang mag-asawa. you may now kiss the bride. That word alone is A-roll. Okay lang kahit audio lang. Minsan kasi hindi mo naman makakapture yung pagsasalita ni Father ng you may now kiss the bride kasi nakatuto ka na sa couple. Then, kissing scene is the B-roll. Parang ganito. Fast forward sa recession and post-nap, dito ka na pwedeng magpagawa nung pagbabasa nila ng personal vows if yun yung style mo. Kung garden wedding naman yan, automatic meron na nito sa ceremony. Sa post-nap, di na rin kailangan na sobrang dami. Just basic act na parang nagre-represent ng pagsasama nila. Try to make ending shots kapag patapos ka na. Pagdating sa reception, tandaan, this is a celebration. Capture the moment, like first dance, family na nagsasayawan, basta nagkakasiyahan, just to show celebration. Use tripod na lang for the rest of the program. This is for safety na lang. Pwede mong hindi na ito isama sa editing pero just shoot pa rin baka hanapin. Pero kung malinaw naman ang usapan nyo na hindi naman siya full video kundi highlights lang, kahit hindi mo na makompleto yung the rest of the program. Pero for safety at sinisipag ka pa rin naman, go shoot lang. Pero dapat tandaan, dapat malinaw ang usapan. Itong mga diniscuss ko is just basic. Actually marami pa tayong mga pwedeng gawin. Pero palagi nating tatandaan na ang goal natin tuwing magsushoot tayo ng wedding is to tell a story. Pag narinig mo pa lang yung vows at saka yung homily ni Father, alam mo na kaagad sa tenga mo kung maganda yung magiging result nito o hindi. Tapos samahan mo pa ng mga B-roll na halos puro candids tsaka mga establishing para ma-establish mo rin yung mood ng kwento. Ang tamang pag-shoot ng B-roll sa storytelling ay binubuo ng mga candids, reaction, interaction, at saka mga authentic moments. Yung mga eksena na hindi scripted, dun mo talaga makikita ang tunay na emotion ng kwento. That's why hindi ko na kinukunan yung mga paglakad ng mga entourage at mas focus ako sa mga reaction. Kung bago ka pa lang, medyo mahabang proseso yung kailangan mong pagdaanan. Asahan mo na magkakamali at magkakamali ka. Part yun ng trabaho natin. The more na nagkamali ka, the more na matututo ka dun sa pagkakamaling yun. Learn from your mistake, ika nga. So sa ngayon, na nalalapit na yung shoot mo, ito lang yung may papayo ko sa'yo. Don't chase perfection. Capture emotion. I'm Max Sinisa and muli,
Maraming salamat sa panonood. Happy shooting! So sa ngayon na nalalapit na yung shoot mo, ito lang yung may papayo ko sa'yo. Magdala ka ng memory card tsaka battery.